Ito na yung huling beses na gagamitin ko yung bike na to. Hindi ko alam kung okay yung audio. Daming kalaban eh, naiingay. Technically, hindi naman talaga na... Ito na yun. Napaggamit ko dito sa bike na to. Itong bike na to kasi dito sa amin nag-stay. May pinag-iiwanan ako nito. Kung saan ako laging nandun din. Para nagagamit ko. Pero ngayon, iuwi ko na siya kasi may gagawin ako sa kanya. Nung bike demo day, merong nagbigay sa akin ng 2x8 group set pang road bike. So, ito yun. Ito yung shifters, brake lever, tapos FD, cogs 8-speed, 1132T, kadena 8-speed, sa RD. So, hindi pala siya totally group set, gear set lang yung tawag sa kanya kasi walang crank, kulang. Pinag-isipan ko kung saan ko ba siya magandang ilagay para matesting. Kung doon ba sa CX ko, kasi yung CX ko naka 2x11 na 105 na yan. Kung ikakabit ko to doon, tapos kakalasing ko yung mga nakalagay doon, baka magka-issue yung 105 na crank sa 8-speed na mga parts, kagaya dito sa chain. Kung yung iniisip ko, baka may issue doon. Tsaka, pag kinabit ko to doon, tapos tetestingin ko lang, syempre, hindi naman ito yung gagamitin ko, hindi ko ipagpapalit yung 105 na nakakabit doon. Kaya gagawin ko, ibabalik ko uli yung 105 doon. Masyadong hassle, tanggal kabit. Eh, pag ginawa ko yun, papagawa ko yun sa mekaniko dito. Magbabayad ako sa kanya. Kaya magastos. Kaya nagisip ako kung saan ko pa bang bike pwedeng ikabit yung mga to para matesting ko na dun na hindi ko na siya tatanggalin dun. So naisip ko dun sa bike na Trinx M610 Elite na mountain bike. Ang project natin ngayon ay MTB yung bike. Gagawin natin, lalagyan natin ng group set or parts na pang road bike. Ida-drop bar natin, i-convert natin dun. Pero bago ko magawa yun, para magawa ko yun, may mga parts pa ako na kailangan. Ito yung mga parts na kailangan ko pa. Kailangan ko ng rigid fork kasi hindi na natin gagamitin yung suspension nun. Para pati mas maging mas magaan siya. Tapos bagay yung forma sa drop bar. Kaya rigid fork kailangan natin. Tapos disc brake calipers kasi hindi natin magagamit yung calipers na nasa kanya kasi pang hydraulic brakes yung calipers na nandun kasi naka hydraulic brakes yun. Kailangan natin ng mechanical disc brake calipers para magamit natin yung shifters na to, yung brake lever and shifter na to. Kailangan natin ng mechanical na disc brake caliper. Tapos 2x crankset, dahil MTB yung frame nun, hindi na ako maasa na makapaglagay dun ng pang road bike na crankset kasi malaki yung plato. Tendency nun, pwedeng tatama doon sa chainstay ng bike. Sasahid yung ngipin na malaki. Kaya ang hanapin natin is pang MTB na 2x crankset. So nakikita ko dito, pinakamura na pwede natin makuha is yung non-series na 2x crankset. Para sa akin, okay na yan. Kaya 2x kasi, although okay lang naman sa akin kahit naka 1x, sayang naman kasi yung FD. Sayang naman kasi yung FD nito kung di natin magagamit, kaya magto-2x pa din tayo. Tapos, drop bar. Kailangan natin syempre ng drop bar. Hindi ko nagagalawin yung ano ko, yung nasa CX ko kasi. Ayoko siyang galawin. So kailangan natin ng drop bar na bago. Siyempre, bar tape para balot dun sa drop bar. So yun yung kailangan natin. Ito yung mga kailangan. Pero bago natin gawin yan, naisip ko, susubukan ko muna kung magkakasya yung wheel set na 29x2.0 na lapad dun sa frame na yan. Dati, sinubukan natin na salpakan siya ng 29x2.2 na size ng gulong. Hindi nagkasya. O ngayon, subukan natin yung 2.0 kasi binigyan ako ng RD Cycles ng Chaoyang tires na 29x2.0 yung lapad. So, i-testing natin na i-fit dun. Pag nagkasya yun, yun na yung gagamitin kong tires. Pero pag hindi, 27.5 pa rin yung gagamitin kong tires para sa build natin na to na MTB na naka-drop bar na setup na experiment bike. So, yun. Ito yung tires na gagamitin natin. Chaoyang yung brand, tapos 2.0 na yung taba. So, medyo mas manipis siya kasi doon sa sinubukan natin dati na 2.2 doon sa Trinx M610 Elite na hindi nagkasya. So, ito, tingnan natin kung magkakasya. Kung nagkasya to doon sa likod, okay na. Ito na yung tires na gagamitin ko o yung wheel set na gagamitin ko dun sa project natin na build. Yung ibang mga parts, i-reuse na lang natin kung ano pa yung mga parts na meron ako, na meron na sa akin. Ito na lang talaga yung mga kulang
na wala ako, na ito yung mga kailangan bilhin. May mga comment dun sa isa kong video, sa una kong video na nagtesting tayo na magkabit ng 29er na wheelset sa 27.5 na MTB frame. Ang sabi, subukan ko daw na alisin muna yung hangin ng gulong bago ko ikabit dun sa bike para kumasya. Pag ginawa mo yun, kakasya talaga yun kasi nga walang hangin. Pero pag hinangin mo na, side pa din yun. Kaya hindi na natin sinubukan, baliwala din yun. Pero ngayon, mas mapayat to. Mas mapayat tong 2.0 na to. Tingin ko parang kasya. Pero sana kasya para ito yung gagamitin ko. Testingin natin na ikabit ngayon dito sa M610 na to. Natanggal na. Kapag magkakasya ka, hindi ka nagkasya, hindi ka pwede. Ang kasya, kaso. Alright, kasha. Nice, clearance. Nice. 2.0 na 29er, kasha. Eh ano pa, malaki pa yung clearance pero hindi ko lang sure kung wala yung kung wala sa pagkakabilao yung wheelset o kailangan pang ipa-adjust yung pagkakabilao ng wheelset para gumit na. Ipapatingin natin dun sa shop. Pero ewan ko lang kung ngayon or basta bahala na. Papakita ko sa inyo, tingnan nyo kung gano'n pa kalaki yung clearance. Mga pat. Okay, sapat nyo yan. Dito, okay din. Hindi sa ayad. Dito sa baba ay okay din. Ikot eh. May clearance. Nice. Yun lang naman yung kailangan. Saka dito sa baba. Okay din. Basta may ikot siya. Lumang wheelset ng Merida ko na 29er. Ito. Kasyang-kasya, okay, walang problema sa clearance. Medyo mas lumaki yung gulong, pero mas pumayat ng konti. Lumaki ng konti, pumayat ng konti. Magiging 29er na yung setup nitong M610 Elite na 27.5 to yung frame na to. Na size 16 siya. So, pwede sa kanya yung gulong na 29x2.0. So, ayun na yung magiging wheelset niya. Problema na lang natin ngayon is yung mga pyesa nga na kulang pa natin. Para mabuo natin yung project na to, ito yung mga kulang natin. Baka meron kayong kilala na bike shop owner or brand owner ng kahit ano sa mga to na pwede nating i-promote dito sa channel para lang sa mga to. Kasi ngayon, wala akong budget para mabili kagad itong mga to para mabuo natin yung project na to. Siguro sa inyo, meron ding mga naiisipan na gumawa ng gantong setup, yung MTB nila, gagawin nilang CX or naka-drop bar or yung 27.5, gagawin nilang 29er para mas mabilis sa road, sa kalsada, sa long rides, mas swabe gamitin. Tingin ko meron ding mga interesado makagawa ng gantong setup. Ito, para magka-idea kayo, yun lang yung mga kailangan nyong gawin. Pero ito, hindi ko pa ito matatapos ngayon, hindi ko pa makompleto kasi nga, kulang pa ako nito. So baka meron kayo na pwedeng tumulong sa akin para makompleto natin to, itong mga to. Bago natin tapusin yung video, gusto ko muna magpasalamat. Siyempre, unang-una sa LJ Bike Shop kasi LJ Bike Shop yung nagbigay sa akin ng bike na to. Salamat LJ Bike Shop. Visit nyo sila sa Bulacan, Santa Maria, Bulacan. Nandun yung main branch nila. Or yung website nila, ljbikes.com. Tapos yung Facebook page nila, LJ Bike Shop main branch. Shoot nyo lang sa Facebook. Thank you LJ Bikes sa pagbigay nitong bike na to sa akin. So, thank you. Tapos, gusto ko rin magpasalamat sa salamat sa Sensa kasi binigyan nila ako nitong 2x8 speed na gear set pang road para magawa tong project na to. Kasi kung hindi nila ako binigyan ito, hindi ko maiisip na gawin yung project na to para matesting natin yung mga products nila. Isa to sa mga murang gear set na road gear set na pwede ninyong mabili matesting. So ito, ito yon na ano lang to? Sa 3 plus lang ata to itong buong gear set na to. Ewan ko lang ha kung 3 something na, hindi ko sure yung exactong price as of now.
Pero ito, ito testing natin, i-review natin to. Para ma-review natin to, dapat mabuo natin yung project na to. Ayun, salamat Sensa. Tapos ito pa pala, Chaoyang. Thank you RD Cycle sa pagbigay ng Chaoyang SARS na 29x2.0. Ngayon, magamit ko na siya dito para dito sa project na to. Hindi sobrang aggressive yung tire patterns niya, pero ayos din. Kasi mukhang fast rolling naman sa roads eh. Tapos makapit pa din. Pag naging off-roads na, makapit pa din. So yun. Ulit po, kung meron kayong alam na brands na pwede mag-support dito sa mga kailangan ko na pyesa na to, please, please, please po, tulungan nyo ako para magawa tong project na to. Hanggang dito na lang muna yung video na to. Ano ba? Singit ko lang tong video na to ngayon. Kasi, siyempre, mga uploads natin, puro mga bike demo. So, yun lang muna. Like, comment, and subscribe. Huwag nyo kakalimutan. Like kung nagustuhan nyo mga ganito, mga experiment, build, setup, na pinaglalaro natin yung mga bike. Tapos, yun. Comment kung may tanong kayo, may request kayo, may suggestions kayo, may recommendation kayo. At kung may alam kayo na pwedeng tumulong mabuo yung bike na to. So yung mga yan, kung may alam kayo, please, please, please lang. So paulit-ulit ako tungkol dito kasi syempre desperado ako na desperado ako dito kasi ito, wala tayong pambili sa mga to eh. So yun, yung comment lang. And subscribe, subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Dahil syempre para makita nyo yung kakalabasan nito. Tapos marami pa tayong mga bike videos na i-upload in the future. So subscribe lang, hindi pa kayo nakasubscribe. Tapos share nyo na din pala tong video na to para masaya, para makita rin, para madami makakita nung tungkol sa video na to. O kung may kakilala kayo na interesado na magbuo ng gatong setup, share nyo lang. Yun lang. Gawin natin yan. Pag nabuo natin to, ikiklits pedals ko to. Ito yung gagamitin kong pang long ride yung bike na to. Kitas na sa mga susunod na video. Batayan na sa daan. Ride safe mga kapadyak.